Sa pagbalot ng kadiliman sa buong paligid, naging panatag ang kaisipan nila Pipeng na magiging ligtas sila noong mismong gabing yon. Habang nasa kalagitnaan sila ng pagtulog, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng mga mahihinang pag-angil di kalayuan sa kanilang tahanan. Sa pagramdam dito ni Ka Andres, ay mabilisan naman niyang ginising ang kanyang kaibigan upang ito ay bigyan ng babala ukol sa nilalang na nagbabadyang sumugod. "Magno, gising. Gising. May kaaway tayo." Bulong ni Ka Andres habang dahan-dahang kinukuha ang kanyang tabak na nakasuksok sa gilid ng dingding ng bahay. Nang marinig naman ito ni Magno, agad din naman niyang ginising ang kanyang asawa at si Pipeng. Dahan-dahan silang lumabas noon ng kanilang silid habang patuloy na pinakikiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa, bigla naman nilang narinig ang lumalakas na pag-ungol ng mga mababangis na nilalang na nagbabadyang sumalakay sa gitna ng kadiliman. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na narinig nila Pipeng ang pagsilabasa ng iilan sa kanilang mga kasama. Nang akmang lalabas na noon si Magno, dali-dali naman siyang pinigilan ni Ka Andres habang nagwiwika ng, "Magno, huwag ka nang lumabas. Mga tiray ang mga yan. Naamoy ko ang kakaibang baho nilang dinadala." Sa mga hindi nakakaalam, ang tiray ay isang uri ng aswang na hindi gaanong kilala sa ating lugar. Marami na din ang nakasilay sa nilalang na ito, subalit halos ang karamihan sa kanila ay nawawalan ng bait o hindi naman kaya'y namamatay. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang uri ng tiray ay merong kahalintulad sa mga nilalang na merong balot-balot na sumpa sa kanilang katawan. Kapag nagawa itong masilaya ng isang ordinaryong tao na walang kahit anong bakod sa kanyang sarili, magdudulot ito sa kanya ng sakit at kung ano-ano pang uri ng karamdaman. Mawawala din ang kanyang memorya ukol sa mismong nilalang sa kadahilanang nagawa siya nitong basagan ng tigalpo. Sabi-sabi ng mga matatanda noon na kapag ang isang ordinaryong tao ay nabasagan ng tigalpo sa kanyang mismong kaluluwa, mawawalan ito ng kakayahang makaalala sa mga kaganapang minsan niyang kinasangkutan. Magiging tuliro din ito sa loob ng ilang linggo at hindi ito makakapagsalita ng maayos kapag kinakausap. Nangyayari ang bagay na yan gawa ng hindi pa tuluyang nabuo ang parte ng kanyang kaluluwa na nabasagan ng tigalpo. Habang nakikiramdam sila Pipeng sa buong paligid, bigla naman nilang namatyagan ang paisa-isang pagpasok ng kanilang mga kasama sa kanya-kanya nilang pamamahay. Wala nang nagtangkapang kaharapin ng mga ito sa kadahilanang may iilan na sa kanilang nagawang mamatay sa kamay ng tiray. Maya-maya pa, bigla namang bumalik sa katahimikan ang buong paligid. Dahan-dahan ang namatyaga noon sila Pipeng hanggang sa dumating ang puntong narinig nila ang pag-aangil ng mga sigbin na umaaligid sa kanilang mga tahanan. Mababangis ang mga pag-ungol ng mga ito na para bang kaya nilang pumatay ng kahit na anong nilalang na kanilang masisilayan. "Magno, humanda ka. Gagawa tayo ng paraan para maitaboy ang mga demonyong yan. Pipeng, pumasok ka na muna sa loob. Bantayan mo ng maigi ang iyong ina." Wika ni Ka Andres. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagkuha niya ng kanyang tabak habang patuloy itong inuusalan. Pinatalim niya din ng mabilisan ng tabak na yon gamit-gamit ang batong nasa loob ng kanilang tahanan. Matapos niya itong gawin, bigla naman niyang iniabot kay Magno ang itim na kandila na walang apoy. "Dito ka sa likod ko.
Lalabas tayo. Bulong ni Ka Andres kay Magno. Dagdag pa nito na ang tanging gagawin lamang ni Magno sa kandila ay sisindihan yon habang mabilisang itatapon sa tiray. Kinakailangan niya itong gawin ng hindi nalalaman ng kanilang kalaban upang magawa nila yung mapaslang. Sa paglabas nila sa tahanang yon, bumungad sa kanila ang mga nanlilisik na mga mata ng sigbin na hindi mapakali sa kanilang bakuran. Panay na din ang paglaway ng mga ito na para bang ilang buwan na silang hindi kumakain. Maya-maya pa, bigla naman nilang nasipat ang tiray na nakatuwad sa isang punong malapit sa bahay ni Ka Andres. Habang nakatuwad ang nilalang na yon, panayang pagbuka nito ng kanyang bibig na merong hindi maputol-putol na laway. Napakabaho din ang amoy nito at meron itong mga kamay na parabang sa isang pusa. Kulay itim at lila na din ang balat nito at meron itong mapupulang mga mata. Matatalas din ang mga pangil nito at labas na ang buto nito sa likurang bahagi ng kanyang katawan. Nang masipat ito nila Magno, dali-dali naman silang naglakad habang pinagmamasda ng gagawin ng mga sigbin. Maya-maya pa, bigla namang nag-anyong tao ang isang sigbing nasa paligid upang sila ay kausapin. Andres! Nagkita din tayong muli. Nasaan ang bata? Patay na ba? Wika ng sigbin. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang dahan-dahang pagsitayuan ng iba pang sigbin na nasa paligid. Hindi gumagalaw ang mga yon na parabang naghihintay lamang ito ng kautusan na manggagaling sa matanda. Huwag mong idamay ang bata dito. Wala siyang alam. Sigalot ito ng ating lahi, kaya tayong magtuos. Sagot naman dito ni Ka Andres. Nang marinig ng tiray ang sinabi nito, agad naman itong tumalon sa punong kanyang kinaroroonan. Bigla itong naglakad ng normal papalapit sa kanila habang hindi mapakali ang kanyang mga mata. Ang mga sigbi namang naroon sa paligid ay dahan-dahang lumalapit sa tiray upang masigurong ligtas yon sa mga kamay nila Magno. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila Ka Andres nang biglang magbago ang kaanyuan ng tiray sa kanilang mismong harapan. Kitang-kita noon ni Magno ang pagpapalit anyo nito bilang si Fernando na nagawa niyang mapaslang ilang araw na ang dumaan. Matapos nilang masilayan ang ganoong pangyayari, bigla namang namuo sa kanilang isipan ang mga katanungang hindi nila kayang sagutin. Alam nilang patay na si Fernando, subalit nakakapagtakang nasa harapan nila ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumugod ang tiray sa kanilang kinaroroonan upang umpisahan na ang digmaan. Paglapit nito kay Magno ay mabilisan niya itong sinuwag na siyang naging sanhi upang tumilapon yon sa ilalim ng bahay ni Ka Andres. Paghataw naman ni Ka Andres ng kanyang tabak, mabilisan din naman itong nakailag na parabang sumasabay ang katawan nito sa hangin. Ilang beses niya itong inundaya ng saksak, subalit hindi niya ito magawang matamaan kahit ano ang kanyang gawin. Nang masipat naman siya ng mga sigbin, agad din naman siya nitong sinugod upang pagtulungan. Dahil sa mga pangyayaring yon, wala nang nagawa si Ka Andres kung hindi ang lumayo sa kinaroroonan ni Magno. Habang abala siya sa pakikipaglaban sa mga sigbin, dahan-dahan namang lumapit ang tiray sa ama ni Pipeng upang kitilan yon ng buhay. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, panay na ang paghingi ng tulong ni Ka Andres sa kanyang mga kanayon. Gawa ng kitang-kita niya na hinihila na ng tiray si Magno.
Hindi naman ito pinatay ng tiray sa kadahilanang wala naman siyang naaaninag na dugo sa kanyang kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa naman niyang marinig ang pagsitakbuhan ng iilan sa kanyang mga kanayon upang tugunin ang kanyang kahilingan. Paglapit ng mga ito sa kanya, bigla namang nagsipulasan ang mga sigbin sa buong paligid. Nagsitalunan ang mga ito sa bawat punong naroon upang paghandaan ang kanilang susunod na pag-atake. Ang mga kanayo naman noon ni Ka Andres na sinusunda ng tiray ay mabilis ang hinarangan ng iilang sigbin upang hindi nito magawang makasunod sa kanilang pinuno. Subalit, dahil sa katatagan ng mga ito, kung kaya't nagawa nilang magpumilit na basagin ang harang na ginawa ng kanilang kalaban. May iilan na sa kanila noon ang malubhang nasugatan, ngunit patuloy pa rin ito sa pagsugod. Maisalba lamang ang buhay ni Magno. Habang nagsisigawan na noon ang mga kasamahan ni Ka Andres, panay lang naman ang pagrinig ni Pipeng sa loob ng kubo. Nay! Lalabas ho ako! Kailangan nila ako, Nay! Wika ni Pipeng sa kanyang ina. Huwag anak, makinig ka sa sinabi ng iyong ama. Wala pa sa hustong gulang ang iyong katawan para makipaglaban. Sagot naman ng kanyang ina. Nang akmang susunod na si Pipeng sa nais ng kanyang ina, bigla naman siyang naantala nang marinig niya si Ka Andres na sinisigaw ang pangalan ng kanyang ama. Dahil sa kaganapang yon, kung kaya't hindi na niya napigilan ang kanyang sarili na makisali sa digmaan. Nang makalingat ng bahagya ang kanyang ina, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungo sa pinto ng bahay. Paglabas niya sa kanilang bakuran, bumungad sa kanya si Ka Andres na duguan. Maging ang mga kasama nito ay paika-ika na dahil sa tinamong kalmot at kagat ng mga sigbin. Kahit alam ng mga ito na merong kamandag ang mga nilalang na yon, patuloy pa rin silang nakikipaglaban hanggang kamatayan. Sa pagsilay ng mga sigbin sa kinaroroonan ni Pipeng, bigla namang nagsiangil ang mga ito at mabilis ang sumugod. Nang masipat ito ni Ka Andres, ay agad niyang tinungo si Pipeng upang ito ay papasukin. Subalit imbis na matakot at tumakbo papaloob ng bahay si Pipeng, ninais nitong salubungin ang mga sigbin na naghahangad ng kanyang kamatayan. Wala nang nagawa noon si Ka Andres kung hindi ang sundan ito sa kanyang naisip na gawin. Pipeng! Pipeng! Makinig ka sa sinabi ko sa'yo. Hindi basta-basta ang demonyong kaharap mo. Hindi ba ito ang tamang oras upang sila'y iyong kaharapin? Sigaw ni Ka Andres. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang paglapit ni Pipeng sa isang sigbing papasunggab na sa kanyang kinaroroonan. Nakabuka na ang bibig nito at animoy lulunukin na siya nito ng buo. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang nilalang na yon, dahan-dahan niyang kinuha ang isang buto ng pili na naroon sa bulsang kinaroroonan ng mutya ng itlog ng reyna ng mga langgam. Pagkuha niya nito, mabilisan naman niya itong ibinato sa sigbin upang sabayan ang gagawin nitong pag-atake. Paglapit ng buto ng pili sa katawan ng nilalang, ay bigla naman itong bumagsak sa lupa habang patuloy na nangingisay. Habang nanginginig ang buong katawan ng nilalang na yon, ay patuloy naman ito sa pagsigaw hanggang sa dumating ang puntong umiyak na ito. Maya-maya pa, bigla namang lumalim ang boses ng nilalang hanggang sa tuluyan ng dumilat ang mga mata nito. Nang masipat yon ng iilang sigbin sa paligid, agad naman nilang hinila ang kanilang kasamang nag-aagaw buhay na. Hindi na muna nila sinugod si Pipeng sa kadahilanang labis nilang ipinag-aalala ang kalagayan ng kanilang kasama.
Marunong din pala kayong makaramdam ng awa sa kapwa ninyo. Akala ko, sa sobrang itim ng mga budihin ninyo, wala na kayong kinakaawaang nilalang sa mundong ito. Wika ni Pipeng. Nang marinig ito ng mga sigbin, tanging pag-angil lang naman ang ginagawa nito habang dahan-dahang umaatras. Matapos ang mga pangyayaring yon, mabilisan namang sinundan nila Ka Andres si Magno na unti-unti nang nakakalayo sa nayon. Sumama na din noon si Pipeng para naman kahit papaano'y meron silang makakatuwang sa pakikipaglaban sa isang tiray. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsuot sa mga talahib, tanging ang amoy lang naman ng tiray ang nagsisilbi nilang gabay sa maaaring kinaroroonan nito. Nagpakawala na din ng usal noon sila Ka Andres para sa mga engkantong makakatulong nila sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla namang nasipat nila ang isang tipak ng batong nasa gilid ng isang burol na merong mataas na punong nabubuhay. Doon nila nakita ang katawan ni Magno at ang tiray na nakatuwad sa itaas ng sanga nito. Nang makita nila ang eksaktong lugar na kinaroroonan nito, ay dali-dali din naman nila itong tinungo. Hindi na nila pinansin ang sugat sa kanilang mga katawan, gawa ng ang nais lamang nila ay ang makuha ng buhay si Magno. Pagdating nila sa bato, laking gulat na lamang nila nang naroon na din ang mga sigbi na nakabantay sa buong paligid. Matapos nila itong makita, mabilisan naman itong sinugod ni Ka Andres, kasakasama ang 5 taong tumulong sa kanila. Kahit marami ng malalalim na sugat noon sila Ka Andres, patuloy pa rin silang nakikipaglaban alang-alang sa kanilang kaibigan. Ang ginawa naman noon ni Pipeng ay ang manatili sa kanyang kinatatayuan habang patuloy na iniisip ang kanyang hakbang na gagawin. Nang pumasok na sa kanyang isipan ang tungkol sa bathalang nangangalaga sa tribo ng mga engkanto, doon na niya ito pinagtangkaang tawagin. Paulit-ulit itong tinawag ni Pipeng, ngunit hindi nito nagagawang lumitaw sa lugar na kanilang kinaroroonan na para bang merong nakahadlang. Raha, kinakailangan mo kong tawagin ng bukal sa iyong kalooban. Hindi ako lilitaw kung pansariling kapakanan mo lamang ang iyong iniisip. Kailangang maging dalisay ang iyong loob para ako ay iyong mapasunod. Tandaan mo ang bagay na yan dahil yan ang pinakamahalagang batas ng ating pag-uugnayan. Wika ng bathala. Matapos itong marinig ni Pipeng, agad naman siyang napatigil sa kanyang ginagawa. Napansin niya kasing sa pagtawag niya sa kanyang gabay, tanging kaligtasan lang naman ng kanyang ama ang kanyang iniisip. Hindi niya noon nagagawang isipin ang iba pa nilang mga kaibigan na patuloy ding nakikipaglaban alang-alang sa kaligtasan ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas dahil sa kawalan ng depensa ni Pipeng, kung kaya't nagawa siyang malapitan ng isang sigbin. Walang habas siya nitong inundaya ng matatalas na mga kuko hanggang sa dumating ang puntong madapo na siya sa isang lugar na wala na siyang mapupuntahan. Napakalayo niya din noon sa pangkat nila Ka Andres, kung kaya't wala na siyang maaasahang tulong maliban sa kanyang mismong kakayahan. Habang nag-iisip noon si Pipeng ng kanyang gagawin, bigla naman niyang nasipat ang pagtalo ng tiray at ang mabilisan nitong pagtakbo papalapit sa kanyang kinaroroonan. Animoy ang paraan ng pagtakbo nito ay parang isang baliw na hayop na nagnanasang kumain ng karneng hinahanap-hanap ng kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng pagsipat dito ni Pipeng, doon niya napagtanto na maaaring malagay sa peligro ang kanyang buhay
kapag nagawa na siyang malapitan ng tiray na hindi niya pa nagagawang matawag ang kanyang gabay. Habang dahan-dahan nang lumalabas ang takot sa kanyang katawan, pilit naman siyang pinapakalma ng bathala. Inutusan siya nitong pumikit nang sa gayoy mawala ang bakas ng takot na bumabalot sa kanya. Raha, huwag kang mangamba. Kaisa mo ko. Walang mangyayari sa'yo. Sa ngayon, nais kong isipin mo ang iyong ama at ang mga taong nakikipagpatayan, mailigtas lamang siya. Kapag nagawa mo yan, magagawa mo na akong tawagin nang walang humahadlang. Wika ng bathala. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, agad namang lumipad ang kanyang wisyo. Pinag-isipan niya ng maigi ang kanyang gagawin hanggang sa dumating ang puntong naunawaan na niya ang lahat ng bagay na nais iparating ng kanyang gabay. Sa pagmulat ng kanyang mga mata, agad niyang hinawakan ang itlog ng reyna ng mga langgam habang patuloy na nagbabanggit ng mga kataga na hindi niya alam kung saan niya nakuha. Sa pagliwanag ng mutyang kanyang tangan-tangan ay siya namang paglitaw ng isang nilalang sa kanyang harapan. Nagliliwanag ang buong katawan nito at meron itong daladalang isang napakatalim na sibat sa kanyang kaliwang kamay. Matapos yung masilaya ni Pipeng, agad din naman siya nitong nilisan upang salubungin ang tiray. Pagsilay dito ni Pipeng, bigla naman siyang nagulat nang masipat niyang animoy hindi ito nagagawang masilayan ng tiray. Maya-maya pa, bigla namang tumarak ang sibat nito sa katawan ng kanyang kalaban na siyang naging sanhi upang bumagsak ang tiray sa lupa. Sa pagbagsak nito, agad naman itong nawala ng wisyo hanggang sa hindi naglaon ay dahan-dahan na yung naglaho. Kahit alam na ng mga sigbin na patay na ang kanilang pinuno, patuloy pa rin silang nakikipaglaban sa pangkat ni Ka Andres. Nang masipat ng sigbing kaharap noon ni Pipeng ang mga nangyari, mabilisan din naman itong kumaripas ng takbo upang lumayo sa kanyang kinaroroonan. Nang mapagtanto niyang wala na siya noong kalaban, pilit naman niyang pinagmasdan ang nilalang na gumagabay sa kanya. Pagsilay niya sa itaas ng kanyang kinatatayuan, bumungad sa kanya ang bathalang nakangiti habang dahan-dahang naglalaho. Nagawa mo rin, Ra. Ito na ang umpisa ng ating pagsasama. Pag-igihan mo pa ang iyong pagsasanay upang maging isa kang dalubhasa sa iyong larangan. Parati lang akong narito kapag ako ay iyong kinakailangan. Wika ng bathala. Kasabay ng pagwika nito ay ang unti-unti nitong paglaho sa ere. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali namang tumakbo si Pipeng papalapit sa kinaroroonan nila Ka Andres upang bigyan ito ng tulong. Habang siya ay tumatakbo, kitang-kita niya ang pagtulong-tulong ng mga sigbin sa iilan nilang kasama. Sa kasamaang palad, merong nakita noon si Pipeng na isa sa kanilang mga kanayon na tangan-tangan na ng sigbin papalayo sa burol. Alam niyang patay na ito sa kadahilan ng napakarami ng umaagos na dugo nito sa kanyang katawan. Napakalalim na din ang pagkakabaon ng pangil ng sigbin na parabang wala na itong balak pakawalan ang kalunos-lunos na katawan ng kanyang kanayon. Dahan-dahan itong dinadala ng sigbin sa isang madilim na lugar hanggang sa dumating ang puntong hindi na niya ito magawa pang masilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, matagumpay naman niyang narating ang batong kinaroroonan nila Ka Andres.
Panayang pagbato niya noon ng mga buto ng pili na nasa kanyang bulsa upang maitaboy ang mga sigbin sa paligid. Maya-maya pa, wala namang nagawa ang mga ito kung hindi ang kumaripas ng takbo papalayo sa pangkat nila Ka Andres. Nang tuluyan ng umatras ang mga sigbin, agad din naman nilang pinagtulungan ng walang ulirat na katawan ni Magno upang dalhin sa ligtas na lugar. Pagbalik nila noon sa nayon, doon pa lamang nag-umpisang magdeliryo ang iilan sa mga kasama ni Ka Andres. Halos ang iba sa mga ito ay walang patid ang pagsuka ng dugo dahil sa mga malulubhang pinsala na kanilang natamo. Hindi naman nalagay sa peligro ang buhay ng mga ito sa kadahilanang nagsilabasa na ang lahat ng kanilang kanayon upang mabigyan sila ng tulong. Ang iilang albularyong dalubhasa sa panggagamot ang nagbigay ng paunang lunas upang masigurong hindi malalagay sa panganib ang buhay nila Ka Andres. Andres, ba't nyo naman pinatulan ng tiray? Hindi ba't sabi ko sa inyo noon pa, nahayaan nyo na lang ang nilalang na yan? Hindi naman yan makakapasok kung walang magpapapasok. Kung nakinig kayo sa sinabi ko, hindi sana darating ang puntong ito. Wika ng isang manggagamot. Matapos sila noong sermonan, agad din naman silang ipinasok sa magkahiwalay na kubo. Ang ginawa naman noon ni Pipeng ay ang pagmasdan ang natutulog niyang ama sa papag. Ayon sa albularyo, na hindi umano magigising ang kanyang ama sa loob ng 5 araw sa kadahilanang linapatan ito ng salamangka ng tiray na kadalasang ginagamit nito sa kanyang binibiktima. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, hindi pa man naghihilom ang mga sugat nila Ka Andres, meron na namang bumisita sa kanilang mga panauhin. Nasa 3 lamang ang bilang ng mga ito, subalit alam ni Ka Andres na hindi ito mga ordinaryo. Okay, grabe ang angas, no? Ano kaya yung 3 na yun? Pero para di kayo mabitin, sunod ka agad natin yung 7. Dire-diretso na natin to. Yun lang. Salamat.